Karanista. Yari naman mga kami nga magatulong sa inyo, kung nga magatulong sa inyo, sa pila ka mga ampahanon nga atong bilang kalingawan. Dili sa atong channel, pero Karanista. No? Magatulong ko sa inyo, unahon ko kadulong sa kaambanon sa Tagalog na version. Magatigulo, kailan pa kaya. Para niya sa mga millennial, no? Kaya siyempre ang mga Ilonggo, no? Para gitman para sa mga traditional, no? Yari, ang ambanon na nagatigulo, kailan pa kaya. Sino kaya ang meron pang awa at mapupunas sa dumadaloy ulan luha at kailan pa kaya sa lungkot magkalaya, kailan mahihinto itong mga luha. O giliw ko, tingin mo na ang puso ko. Sino kaya ang meron pang awa at mapupunas sa dumadaloy umaluha at kailan pa kaya sa lungkot magkalaya, kailan pa dito itong mga luha, kailan pa dito aking luha.
Okay, no? Mga ang bano, no? Nga nagatigulo kailan pakaya, no? Naging bago na itong naging liyong-liyon, no? Naging lupad na itong ilunggo sa Tagalog version, no? Kabay kung tani, nga walang kusing nga sa laga. Kaya tiya, ako kulayat, siyempre hindi man sa Tagalog nga pure mo. Kung may mga medyo pero pinuluri ako kaning Tagalog to kaya at least maintindihan nila. Okay, padayon kita, no? Merry Christmas in advance para sa inyo tanan-tanan, no? Opo, happy Vermont. Yari ang bahanong nagatigulo sa lubod ang Pasko. Halos tukod sa kalibutan ang pagsinadya sa mga katawan. Sari-sari ang aton mabagyan. May hinugyaw sa kapistisan. Sa pagpinsang lingganay sa simbahan. Kapapagyan na hindi pagkalimutan dahil lapit na ang kaadlawan sa manunubos na itong siling kalimutan. May mga lantern at mga Christmas tree, nagatuhaw lamang ang vision tree, kasimbolo sang higit na paghigugma sa katauhan sa mahal na diwa. Himol ka magkukuhon mangkaranong palagi human lang palagyagon. Isa lamang kita katinghali na naging tugas sa sininga kalibutan. Magulong tong kita pinasadya at iulang soltero dalaga sa ulubon na tong Pasko. Kaalawan naman ang mahal na diwa. May mga lantern at mga Christmas tree, lamang matisiyempre kasing sa paghigugma sang katauhan sa mahal na diwa. Himong ka man kung magkaranong palagi human lang palagyagon. Sa lamang kita katinghali na nagtugas sa sininga kalibutan. Maghulog po kita sa pagkinasadya at ang itulang soltero dalaga sa ulubon na ang Pasko. Kaadlawan naman sang mahal na diwa. Sa ulubon na ang Pasko. Kaadlawan naman sang mahal na diwa. Okay, no? Sa liwat, no? Happy Vermont sa inyo tanan, no? Hindi ka ngamba. Abot tayo kung pag-ulot kita lang katanyagaw na mga po ba? Kagapin pa ito, ginapag kita sang kataro, no? Basta gapag kita sa kalibutan, no? Hindi ka lingambahan, no? Para git sa itong mga pinalangga, mga viewer, no? Mga balagid na galangat sa pagsuporta sa sining atong palingawan. Labi na git sa kay Ma'am Mary Ricabar na yara sa Florida. Kasubuman sa kay Ma'am Emilyn Tilicusa na yara sa New York, no? Nagasubong sa kaya, sa kaya Ma'am Health Chances, no? Ma'am, madamo salamat sa imo nga gina-birthday sa ako na. Kagsubong lang gali sa kay sa kaya na Abian Bubuita, no? Kag sa kanay Ma'am Del Sanchez, kag sa kay Ma'am Jima Moniba, no? Mayong pukon malipay yung mga pag tutok diri sa atong kalingawan, no? Napilagad sa atong pinalangga, no? Nga
ini special gini yang naga Girang pangsatot, Kapulaw. nga nagapulaw-pulaw gitu, na bisan dira siya sa Canada no, wala niya ginakalimtan ang mga pulong ng mga Ilonggo no. Si Toto Edward Rivera, to madamo nga salamat no. Dako gid ang guling no sa imo nga ginaapat. Diri sa aton nga pagsuporta, diri sa aton nga kalingawan. Okay, antes na makita pa dayon, yari anay ang pila ka mga shout out gikan sa aton nga mga kauturan. Pa-shout out lang kay Tatay Jaime, Nanay Delfina, Inday, Nene Haya, Toto JD, kag tanan nga Trigo family diri sa Barangay Bayoko, Tigbawa na rin sa kay Patrick Custodio. Damo-damo lang ako. Happy watching sa kay Erwin. Oricor. Ba siguro mo mas man tuyo na. Tay pirat ba yung hapon pwede ka request kampo nila Ladyo, tamyaw lang ko gali sa akon asawa kag duha ka bata, KCJ Castro, salamat kita pero talin sa kay Larry Castillo Castro. Pantay lang yun na. Pa-shoutout naman Tatay watching from Canada, kamusta na kamuda tanan hidlaw na gid ko magkadto dira sa inyong balinong Eduardo Rivera. Thank you. Kapay Happy watching now. Pa-shoutout sa kay Blisilda Apyang mayong hapon Ay, no. mayong Noong hapon patamyaw lang sa Apyang kag Batugon family dyan sa Barangay Puntok. Happy watching ng sito na. Apyang ka, pamili no, sa kanay tuwini na, ngayong hapon na sinyo kanay Tony Store. Mga apyang, basta mga apyang pamili. Gapula po, lagi ko na si Nong Eduardo Rivera. Thank you Talantaw. ito. Okay. Okay no, kaya ginapangabay gid ining isa kambano no, nga nagatigulo ng kampo nila Dio. Para gid sa imo no, nga nagabay sa sino. Sa kampo nila ay tuwing mato nagkinarado hinali pumalapit isang kuligawo ang nahas magsila ang kamot yung tubo initas ang apa sinulat sa kubo binasa sa bunga ng mati ang buo testigos ang tubo sa pagkamato ng aking anupo kay kilig katibo kinuha ang gitara at magkinalipay kinuskos ang tinta taso nagkagay umapot ang sumi kinantahan nulay ang tugtog kagapitan amok kong nagsabay una kong madumduman bugtog kong maugangan daw malupok ang natungtugan tungod sa pag-ibensya sa bayaw ko nga pero dughan ko kapulorya ko lupang ng pamanani sang piras nga sungit dughan ko kay daw mag-isip pilit ko nga ang puson asawa ko nga hapon anhon kay swerte aton hindang puta sa linsihan kaya ang kasasaluhan hindi kay sa tersyuhan kung mata sa laylahan kung makumadungtungan bugtog kung napugangan daw malupok ang natungtungan
naku. Okay na? Momento. Ang paano nga nagatigulo kampo nilagyo no. Kaga yari gali no. Sanglit kaya ang kampo nilagyo na 1978 no. Yari naman idulong naman naton sa inyo no. 1978 na nga bahanon no. Amo ini ang nagkilala sa ambahan mo asang inyong alagad na si Pirot. Pero ini ya lugar sang ako ang namunit no. Subot ka na to. Ako ang namunit nga biblical. Yan para gid kag sa aton para gid sa aton mga amigo mga pastor no. Nga naga-suggest sa sining ambahan ako na ya antes ka ko namunit. Himuon na to biblical ba. Yari ako ang namunit nga biblical daw. Namunit sa pagpapasang ugma, ang natungkit pa o madamo nga dito. Parutukin sa lansang suplihan sa lawod sa post office, lawod sa post office ng pinagariya. Lawod sa post office ng pinagariya. Sang supli nga raw sa parutukin sa kyan. Ang papel na puti akong hinayagan. Kamot ko kaglapis, kamot ko kaglapis, amot dan sa lagan. Napakaswerte sa atong pagpamuli. Taw-taw at taw-taw Biblia na huli. Sang atong kinkilat ang mga pinagin. Nagkapanalamito, nagkapanalamito, o mahal na langit. Hindi ko napapagod sa kaugalingon. Ang tawhanon nga gawin may mga talatong. Ang gaway sang salaki ng pamuntuon. Kag mapangabuhi, kag mapangabuhi sa pagkakataro. O mahal na langit, patawara ako. Diyos na labing gamhanan, amay sang atong Ginoo. Unang nahimo ko, lubag sa kinabubuon mo. Sang ngalan ni Jesus, ang sayo kong gawin pagkapagpuhon ko. Ang silak sang adlaw, gikan sa nasidlangan. Nagahatag sa kapawa sa bugos na kalibutan. Ang tulong ni Kristo na napapagid sa kasulatan.
sa amay, ako lang ang alagyan. Okay na, umuwi na ang aton nga bahanon nga nagatikulo. Ako ang namunit pero biblical inano kina pasad naton inano sa suno sa pag pangapaygit sa atong sa atong amigo nga mga pastor no nga kung pwede kita makahimo sang ang bahanon nga medyo biblical ang aton ang bahanon kilala sa una no ilubad nato sa musini. Kung sa bagay na kasi masiling ka mo, nag-born again ako. Wala ako nag-born again. Sa gihapon, katoliko ako yan. Galing tayo madamo lang kita sa mga amigo, ng mga kapastoran, mga pastor, no? Hindi lang sa isa ka mga no? May iglesia, kitang mga amigo, may ara kita mga amigo nga sa Baptist, may ara kita sa Simit Adventist, no? Sa mga born again man, no? Okay, madamo kita salamat no. Kagayari naman ang pila ka mga shoutout gikan sa aton mga kauturan. Mayong hapon tayo pero pa shout out sa Bandianon family sa barangay Pinantan, Dil, Ahoy, Iloilo. Salamat halin sa kay Rio Roy Bandianon. Happy watching. Happy watching mga sinyo. Request ko nagahulat ako kag paghangop lang ako lang kay matahom niya lyrics siya bali ng Eduardo Rivera. Okay. Pa-request ko tani Barrio Burot-Burot. Thank you hambal ni Aurelio Roy Bandianon. Regis nagakanta sa muna. Nalipatan ko nung kita kay bayan ako na akong magit na review no. Ako sa bagay ako man nag-himo pero sige lang base sa sunod na. Mayong hapon tayo pero pwede ka request na masakta miyaw lang ko da sa Gonzales Dayot Patinyo family dira sa barangay Aglalana pa si City ang naga panamyaw halin kay Nunoy Joseph Gonzales. Happy watching. Mayong hapon tayo pero pwede po patamyaw lang gali isang mga pamilya ko sa Victoria City, Negros Occidental. Kag request lang ko gali tayo pero handumanan. Salamat gid. Sa kay May Siabok. Happy watching. Shoutout sa kay Beverly Joyce. Mayong hapon. Mayong hapon lang. No? Happy watching. Okay na. Okay na, yari kita tanggapan ano no para gitu Edward no, yang kita tanggapan ini sa kampanya katigulo nagahulap ka. Dalasatan lang ka. Okay, yari no. Ang ampahano ng nagatigulo nagahulap ka. Sa may alas 4 sa katapunan mo, may sakasulat na kabuksan ako. Sa masayran ko na ang panugong tukong wala kong mapigil. Sakit na ibatya ang pagpalayo mo nga wala'y pangaya. Walang dumdumaang tulog sa atubok sa lulugan. May luluwa kalingat inakuling ka. Iyak mo na ako sa iyong pangunahan. Isang may paghilakit, inakong tuhan handa sa pagbabago. Sa mga kapaslawan, pagkabigong ko na lang at alam ko ano ang mga
tamis na kung nakahapon. Kagabay pa lamang na magkapagayo ng imong kalipay. Sa hindi ayon, paalam pa alam kung hindi ko kung makabiya sa imong luyo. Dili pagkalimti tubong ko sa imo kaysa imong pagbalik. Nagkamula kapigod ko na lang dalawang ayon. Ang mga matamis na kahapon. Kagabay pa lamang na magkapadayo ng imong kalipay. Alam pa alam kung hindi ko kung magabiya sa imong luyo. Dili pagkalimti tubong ko sa imo kaysa imong pagbalik. Nagkahulat ako, dili pagkalimti tubong ko sa imo kaysa imong pagbalik. Nagkahulat ako. Okay no? Buyag to no ang banon nga tikulo nagkahulat ka. Yari pa kita no, isa ka request nga ang banon para kay to board no? Ning ang banon nga nagatikulo. Paghangop. Pagharap lang ako lang to. Nalipat ko tani ba? Okay, ang nagatikulo, paghangop lang ang kulang. Lipat ko tungo na Ari ara tungo. Nagsawag ng sangkaminaw sa tag-ipusoon, sa pagbuklap sa araw, ikan sa nasilangan, kapangalap ka ang kasalan. Sa punos nga kalimutan,
pasang hawin na mga inaglaw amat at pinagapos sa mga kahiglaw may matampoy sa pintana kag magpanghangaw-hangaw at kung isang sa hinalilaw mabulong ang gamingaw at isang sa hindi ko kinmalintahan sa dalang bukano ikaw iniyang pagkatubang may panahon pa nga magbago kung sino may kasaypanan bagong itong nakita hamot lang ulang Yeah. isang sa dalang bukano ikaw iniyang kakatubang may panahon pang na magbago kung sino may kasaypanan bangkyan kong nagliligan paghamot ng kulang para magbago kung sino may kasaypanan bagot yan kung nagligan paghangot lang ang ulan. Okay, no? Ara na to, no? Nadulungan na to ng imong mga pangabay, no? Pero at least na makita mo pa tayo. Yari naman na live. Ang pila ko mga shoutout ikan sa ating mga kauturan. Madamo ikaw nga salamat ang balin ng Eduardo. Thank you, Rita. Good PM Idol, nice nga makita ko na naman ikaw live every Sunday dire mi subong sa poblasyon Muntinlupa City alin sa kay Rene Vicencio. Happy watching. Thank you, Kid, no? Mayong hapon tayo pero pa-shout out ako sa Gualberto family nagapamati sa imo sa Tibiao Antique tayo pa request sundalo salamat tayo pero sa kay Ray Gualberto Jr. Happy watching. Okay na? Okay, karon. Okay na, may naman. Okay na, yari gali na, mga pangabay nga, ano ba ito, ng Tamasak. tamasak din, no? Mm. Marakit sa ino. Ari karon mga prepare yung pangabay ko na, ano, sa utak ko hindi ka makakanta. Pero, sige lang, 36 minutes lang. Lawig pa. yari gali, no? Ang paano, nagatigulo, ang tamasak. Sa mga inahihan, panwasang banta
napunan sa mangko nga dagdag. Ako ang alain nila nga ginahimo, hindi naton makita. Ang pagwas ang paruta sa ito nga una, sakop sa lumangkas bilang kabisira. Diri na kauyong rotasyon nga pamilya, kapayo nga bukay nga lansita masak sila ang tagiya. Kapayong isda masak batas sa tanan, sa kapin sa tuhang gatos nga ilang indupa. Nagalangoy sa tubig kung magmadalo nga luna, sa tanang nga kabayo ni Simon Procasio, siya gitang pinasaligan. Sakyan si Damas pagkatapos ang hirong-hirong, sa gobernadorsilyo siya ang nakikimbong. Kaisog ang nag-ari sa bagong galino, ako't maluwas ang tinawo sa gahong sangkat sila sa pagkaulito. Pagkabagis ang asunto sa pangwasang dumangkas, gobernador general madalas sinsulat. Mola ko ng minuto nga sa kumalutan, nanging panutak nuevo habang ang kapayo sika masak nga kapayo. Dirikag sa tapos hindi ng kasaysayan, istoryang maratas upang nalulutan. Kapayo lang si Damas habang nangipagalitan, kag nanging palanokikon sa mga nagkasunod, mga kaliwat nato. Okay, no? Ang bahanon nga nagatigulo, tamasak na, istorya na sa barutak nito. Yari pag ito, ang ginpangabay nga ang bahanon, nga nagatigulo, kantumana. Swerte ko malaki ay pagkat sining akong kapalaran, ikaw ako naging hayaan sa malapanday, nagkalalang sa diin ko na pala ang itao.
atong kinsaluhan, alipay walay katapusan na pag-ibig ang dumana, alipay walay katapusan na pag-ibig nga handumana. Okay no? Ang ginpangabay gid nga mga ambahan no? Para gid sa inyo. Okay, artist naman kita magpadayo no? Yari naman na yung pinaka shoutout, pero mga duwag ng kanta. No? Kaya lakat naman tama, masirit naman kita malakat sa city no? Dito sa Rimay no? Okay. No? Shoutout na gikan sa aton mga to. Shout out lang rin kayo ng Gemma mo na ba? Happy Happy watching watching. lang ma'am. Grantawag si ng Gemma. Tayo pwede mag-request ang Dimalas nga madibuina sa ba ni Nix di Assist. Madamo gid nga salamat sa pagkanta sa ang request ko tayo pero tambal ni May Shabok. Okay. Tayo pero request ko tayo Dimalas Dibinas dugay na ko wala nakabati na tayo si Momo salamat tayo malinik-nik di Assist. Okay na. Okay na, valid one lang kanta no. Yari ang bano no maging pangabay. Kabuhi o sultan. Tunda. Kapitulo kabuhi isang sultan. Sampit sa duwang pag-ibig, matigil ang bahayon, panganduloy sang puso ko, ikaw hintay ang nakikitan natin. Yari lang ako sa iyo mo, naghahanap ng permisang Kristus mo, mayabang malakat na lang ako, nagmangkin ka sa pagkasundalo. Subukan atong tunog, mahilayo ka sa ako, apang sugusang kapilig ka tuhog, ang kahit lang pilit mo nga ang tusog. Pupuntuin higit pagkalimig, panandun mo lamang adlaw gabi, tugma mo kung tapat kag hindi, lakom mo ang akong napagpalig. Sumakay ulang pergi sa baybay, manghirap na ganang humilay, nalantaan na ang patay. Isang mga soldado nagkakamoy sa lawot sa peligro, kung makasala ko sa tungkol, langit na lang ang magkakaroon.
sa mga sundalo, nagkakamoy sa lambot sa piling ko. Magkasala ko sa luho, langit na lang ang magkaibalo. Langit na lang ang magkaibalo. Langit na lang ang magkaibalo. Okay na? Muyat sa ang ambahan ng mga katigulo, kabuhi, isang sultan. Para git sa atin. Subaybay git sa sining atong kalingawan, no? Iyang pangpahining kabuhi sa sultan. Para git sa sinimo. Ari, no? Di malas, Bilang Sabinas. katapusan nato ng banon, Ito di malas to binas. katigulo, di malas, na di pinas. Inabot pagkaliguan, tukas daan ang baligyan. Sige ang libot ko, pero wala sinaguhan. Iningakot ang puso, kaya lamang ko. Kaya nga ko, hintayagan nakapalagin ko. Ang sanga ko, nahaglabay sa may higad, sa may baybay. Di alilay, may namaytay. Kagmayang galingan ay kag sa akong pagkapangilan. Umali, ako taligali, pagsakong balay, ako lang pauli, nakatasin pa ako sa dalan, ay pasang-pasig ang akong talaga. Tumantin ang malas, tiling ako paghiguma. Isa na doon, himuon ko wala na sa paman. Hindi ko man maubos, hindi ako sa kapingos. Pagkutang tumat, buti limang ko sa naman mula. Di malas, aking guma, matiko'y nas. Umali, ako baligali, sa kamong talay. Ako nagpahuli, nakatasin pa ako sa dalan, ay pasig ang akong talaga. Tumantin ang malas, hindi na ako naghiguma. Sana ko tinuon, wala na sa paman. Hindi ko man maubos, hindi ako sa kapingos. Pagkakuman, bumili ng bangkos. Hindi malas, ang aking guma, matiko'y nas. Matiko'y nas. Okay na? Na, no? Nadulong na natin sa inyo, no? At
least wala na ko utang, no? May gamangkot ka nga, ano ko no, FB page mo. Oh, Pirot. FB page, mga ambahan ni Pirot, no? Mga ambahan ni Pirot, no? page. Alam nyo na medyo na-hack kitabi mo. Kamu lang ka palumag pasaylo, no? Kaya may mga kuturan mo kitabi nga. Mga swapang, Ginislara mo. Yan islan ko lang akong fanpage, no? Gina-islan ko sang ambahan ni Pirot. Mga ambahan ni Pirot, no? Kaya gusto tayo na. Pirot haranista man ang iyang pan. Galing kay te. Maatulan sa pan. Naglayas na nga walang palam. Okay na? Padayon naman kita. Ukon, padayon na kita. Karon sa gabi, dito sa Rimena, matamat na kami. Kaya saglit daw pa ng oras, no? At least, dito makalantaw ko mo sa kwan, sa live, no? Makabati sa radyo. Makabati sa radyo. Kag makalantaw mo ka mo. Ibang panganasyon. Okay, no? Madamang kasalamat. Kag mayong hapon lang. Sige, panitanan. May dumalaw.